sunog pa. Napulot ka? Napulot one? Pinaktak man ni pinaktak man ni nabayan man mother. Mutay ka ba mo din eh? Ay, rihaan yan. Sailan. Oh, lalain na. Hindi nga lalain na. Sili, ano ka sa? Sili kayo, nakaya nyo. Nanahan nyo kaya. Hi guys, Welcome to my vlog. for today's video, Para lato-lato. May lato-lato daw ang ano Pilipinas, may lato-lato daw. Lato-lato. Ano China? Ano tinga doon, pinagginalit na. Lati-lati ka. Tsaa. manduk Pinagsipunan. aba, manduk, Kapay. manduk aba, Yan mo. Basta naman kami. and ta. Pabukas tayo kumata, bukado. Sayang, agad-agad. Eh, bunga, sarap ako. Saan mo naman ito? Iris! Mamanda pa. Mga kamangan, tapos na kaming mag-lunch and it's time na kumain din yung mga manok ni nanay. So, samahan nyo po kami, magpapakain tayo ng manok. Ito po ang aming daily routine, mga kamangan. Kailangan pagkatapos kumain, manok naman ang pakakainin namin. Alaya, banyo ida Mga kamangan, ito po ay isa sa aming mga ginagawa. Napakaganda, napakasayang gawain yung ginagawa namin na ganito. Napaka-fulfilling po. Alam nyo ba, pagkatapos namin magpakain ng manok after lunch, mamumulot na lang kami ng egg nila dyan sa palibot ng kanilang tirahan. Siyempre, yung 15 or less than 15 eggs na mapupulot mo every day, Diyos ko, ang sarap ng feelings, guys. Grabe. Mga kamangan, it's 2 o'clock in the afternoon. Kailangan naman natin mag-prepare ng snacks natin. And, ang gagawin po namin ngayon ay kamote Q. Grabe, isa ito sa napakasarap na ini-snacks ng mga taga-probinsya, especially in the afternoon po. Samahan nyo kami sa aming pagluluto. Hindi na po namin ipinakita yung pagbabalat ng kamote, pero I'm sure alam nyo naman kung paano magbalat. Ito na, ini-slice na lang namin. At yung pag-slice ay hindi siya masyadong makapal. Kasi kung pang benta yan, medyo makapal. Pero since sa pang merienda natin, manipis lang. Ayan. Napakasarap pagmasdan. Kasi yung itsura niya palang nakakatakam na. Ayan po. Yeah, Diyos ko. Alam ko, maglalaway kayo kapag napanood niyo ito. Marami kaming niluto kasi yung aking anak, nag-request siya sa kay tita niya. Tita, kamote Q. Si Tita Rosal at saka ako nag-prepare naman ng aming snacks. At ito na. Ay, yung kawali pala namin, talagang ganyan po yung kulay niya, ha. Kasi hindi po yan marumi. Kasi ini-is po namin yan, pero talagang ganyan siya na may itim-itim. Hindi ko alam kung bakit. Ayan.
Tanggalin ko na. Ito na po, malapit na pong maluto yung unang salang na nilagay namin. One na ba? Isa. Mama! Nagbayad Tingig siguro di aklok. Kasi po, yung pangalawang salang, pag ahon ko siya, nabuhos lahat sa lupa, kaya walang natira. Kaya yan po, pasensya na diyan. Tignan nyo, hindi sasagi ang ating kamote dito sa Pilipinas, hindi sagi. Pagdating nyo sa mga ginagawa namin sa kwet, Diyos ko. Sinik pa, tubo. Tapos na po kami sa aming pagpiprito. Ngayon naman, gagawin natin. Iko-coat natin siya sa wash sugar. So, ito, naglagay kami ng 2 tablespoon ng sugar. Tapos, dinadagdagan nyo lang ng tubig. Depende po yan sa dami ng tubig na gusto ninyo. Pero siya kasi konti lang yung nilalagay niya para maging malapot siya. Hindi yung sobrang dami ng tubig. Tapos, ang tagal-tagal palaputin, diba? Dahan-dahan lang yung paglagay ng tubig para makontrol mo yung dami niya. Tapos, saka ito palalaputin. Kapag ito'y malapot na, yan, ilalagay na yung kamote na naprito. Look guys, crunchy siya. O, pag hinahalo niya, ganun pa rin siya crunchy. Buo-buo pa rin siya. Sobrang sarap. It's past 4 in the afternoon. Kailangan namin pitasin yung mga pinya na nandito sa aming bakuran para may pang kain-kain tayo. Ayan. At pagkatapos, kami ulit ay babalik sa kulungan ng mga manok para sila naman ay bigyan ng tubig. Bigyan ulit ng pagkain nila sa hapunan nila kasi kailangan din nilang kumain ng hapunan. So, naglagay kami pero hindi ganun karami na kasi syempre hindi na sila makakain kasi nagpa-almusal kami, nagpa-lunch kami at saka ito ngayon. Tignan nyo sila para silang walang ganang kumain kasi nga busog malamang. Ayan, konti lang po inilagay na namin feeds na pagkain nila. Ayan, ako na po yung naglalagay. Kontrolado na lang po. Ayaw na nga nilang pansinin, no? Tingnan ninyo. Diba? Pero nakakatuwa na pagmasdan na nakikita mo silang ganyan. Sobrang sarap guys. Sobrang
nakakatuwa. Basta hindi ko ma-explain na kahit pa naman ng mga bata kami, ganito pa din naman yung kaso nga lang hindi ganito kadaming manok, 'di ba? Pero ngayon yan, meron silang blessing. Tuti silang lumalayas, ayaw nga nilang kainin yung binigay ko. Ano ba yan? Mga at hanggang dito na lang po yung aming vlog. Maraming salamat sa inyo, sa inyong walang sawang pagsubaybay sa aming mga upload araw-araw. Maraming salamat. Bye-bye po. See you on the next video. Bahala na. I-focus mo ate Panganda. Gusto nang sila. Gusto na dito. Madidan ito makan.